Hello guys! Good afternoon sa inyo tanan. We are now en route pakadto sa Mega World. Okay, maindra ang Palawan Pawnshop sang float. So masakay ta to subong sa float, bababay-babay ta to. Last year, nakaupod man ta to. Kag at the same time sang pag dinagya. So subong ari naman taliwat. So gusto ko magpasalamat sa Palawan Pawnshop for always trusting us nga magsakay-sakay sa float. So, kita na ito to. Oo, kita ko na. May ride. Ara mo katang Palawan, no? Okay, ari na kami sa Mega World and we'll just be looking for a parking space. Yeah, for a parking spot para magkita kami sa ano. Sir, may Palawan, sir. Arita mo. Okay, so ari na aton nga uniform for today. Aton nga official nga uniform sa float ang Palawan Pawnshop na shirt, dry fit, yellow, angay sa aton nga skin tone. So we're excited, ginahulat na namon subong ang go signal para magsaka sa float, and then we'll take you there sa float para makita nyo ang electric Masskara. So we're excited para sa ining event. Okay man. Okay man. Good. Okay, sabaw. Oh my God. Alright, so we are here now. Masaka na ta sa Palawan float, and then we'll wait for the program to start, and then mag-wave today.